Happy Sunday! Linis time sa aking live selling, guys. Nilabas ko yung mga box. Ayan. Ito yung di ko pa nabubuksan. Ito, may mga laman pa to na, ayan, ang dami pa nating damit. And ito, binuksan ko, Korean. Ayan yung mga Korean na damit. Ayan, coat. So, linis time ako ngayon, guys. And, ayan, dito. So, ayan ang itsura niya ngayon. So, aayusin ko ulit ang aking tindahan. Ayan, ganyan siya. Kita niyo. Ang aga ko nagising. Paggising ko, nagmumug, hilamos lang. And, teko, maglinis na ako dito sa aking live selling. So, ayusin ko siya. Then, update ko na lang kayo sa pag naayos ko na to. And eto, hindi naman to nagagamit ni Holly. Tingnan mo. Nandito kasi yung yung ibang gamit kanina. Hindi naman to nagagamit ni Holly. Tatanggalin ko na to para magamit ko tong space. So, yan. And eto, ibenta ko kaya to, guys. Nagkamali ng, ewan ko, basta nung nag-order kami nito, mali yung size. Ayan, bagong-bago pa yan, oh. So, yeah. Linis-linis muna ako dito, guys. Okay? Update ko na lang kayo pag okay na. Focus muna ako dito sa aking paglilinis. And si Kuya, may golf yan mamaya. Isa, kumakanta na naman siya. And meron kaming channel na TV Patrol. Ano to? World Watch. Oh, so, Filipino ang balita ngayon. And maglalaba din pala ako ng mga uniform. Tapos tatanggalin yan. So, yan ang ganap ko ngayong Sunday, guys. And eto, still uploading kagabi pa to, guys. Pero ayan, 97% na siya. Ayan. So, 15 minutes left. So, may vlog tayo mamaya. Pero mahina nga lang yung signal namin ngayon. Kaya, umaga na siya lagi. Gabi ko ina-upload, umaga na siya na-upload or hapon minsan. Okay, linis muna tayo. Lunchtime. Gumawa si Sak ng, what do you call that, Sak? Quesadilla. Quesadilla. Ham and cheese lang naman yan, guys. And ako, kumakain ako ng burrata. Hindi pa ako tapos maglinis doon sa aking live selling, guys. Ayan yung baong ko kahapon na hindi ko nakain. And ayan yung burrata. Good? Mm-hmm. Tapos na pala kayong kumain and siya, kumakanta na naman dyan. What do you call that one? Perfect. Again? Favorite niya. Can you turn it down? Natanggal na pala yung mga boxes dito, guys. Ayan, malinis na dito. And meron ako ditong, asan na yun? Yung camera, guys, umiikot. Ito yung mga na-joy-joy noon. So, i-live ko siguro to tonight. And ito yung isa na hindi ko pa nabuksan. And meron ako ditong binuksan. Galing to dun sa, sa shed. And ito, Korean din to, bago. Ayan. Tinignan ko na siya. Ang ganda nito, guys. Knitted siya. Wait, pakita ko sa inyo. Ayan, Ordinary People ang brand from Korea. Ayan, knitted siya. Ang ganda. Siguro mag-live ako. Try natin. And ito yung, ayan na siya. Tinanggal ko yung, dito. Yung mayroon ako ditong black na container. Inalis ko na siya. Kasi meron kami dyan ilalagay. One day. Baka bukas ilagay ni dyan. And, ganyan na ang itsura niya. So, maaliwalas. Diba? Spacious. Urong pa ako dito. Ayan. Ayan na siya. Tinanggal ko yung, dito. Yung mayroon ako ditong black na container. Inalis ko na siya. Kasi meron kami dyan ilalagay. One day. Baka bukas ilagay ni dyan. And, ganyan na ang itsura niya. So, maaliwalas. Diba? Spacious. Urong pa ako dito. Ayan. Lubat na to. And, yung aking ibang coffee shape. Ayan, nandyan. Wala kasi ang paglalagyan. Kasi puno pa yan. O hanggang sa baba. Kasi ilang weeks na ako hindi nakakapag-live. Kasi lagi kaming busy, diba? Kasi dito din kung nasan yung mga damit ni Holly. Meron din ako dito mga
ano guys, mga Korean. And meron pa akong parating na mga Korean din na mga beauty products. Nakaligo na pala ako guys. And basa pa yung buhok natin. Yun na nga, mayroon akong 3 box na parating from Korea. Halos beauty products ang mga yun. And also may damit din. Yung 2 box nakita nyo naman from Korea. Yung isa binuksan ko na, yung isa hindi ko pa binubuksan. And meron akong... No. Meron akong 3 box pa sa Philippines. Sa Philippines na dapat nasa niya na dapat yun nung ano pa dapat. Nung bago pa mag Holy Week. Bago kami nag Port Lincoln. Kasi bayad ko na ang lahat na yun. Pati shipping. And pag uwi ko yun nga. Hindi pa niya daw na-ship. So, yung sabi ko sana ma-ship niya. Sana ma-ship niya na talaga. Kasi matagal na yun. Basta, before pa Easter, guys, yun. So, hopefully, ma-ship na yun. Kasi lahat yun, guys, beauty products from Philippines. And, what do you think of my live selling, Saki? It's hard. Hoy, what do you think of my live selling? Yeah, it's good. It's good. Kasi naglinis ako dito, guys. Tapos, where we going? Where we going for dinner? Are you coming too? Yeah, pinag-isipan ko kasi. So, where we going, nga? To where? The golf club. Yeah, the golf club. Pero pinag-iisipan ko kung sasama ako. Kasi gusto ko mag-live sana. Ihatid ko lang sila. Tapos, mag-live ako. Kasi busog pa naman ako. Kasi kumain ako ng diba? Yun nga, yung tuna tapos corn. So, yun guys. Yun yung update dito sa aking live selling. So, baka bukas malagay na yung shelves dito. Para malagyan ko na ng mga iba ko pang products. Kasi yung nandun, madami dito guys, ito. Aside dun sa lotion, nandito. Nandito yung mga Tiviant guys. O, nilagay ko lang sila sa ziplock para alam ko yung kanilang mga shades. Yan. Yan. Tapos, stroke, eyeliner, yung microblade pen, perfector. Tapos, loose powder ng Tiviant. Madami. Basta madami pa dyan guys. Diyan. Ito yung lax skin. Tapos yung mga kahi. Hindi. Akin na yan palang kahi. And basta yan. Eye cream serum from lax skin. So, gusto kong ma-display sila. Guys, dito pala tayo sa golf club. Umuwi si Jan. Nag-change siya. Then, dinala niya yung mga bata. Si Holly tsaka si Sak. Ako, nag-drive ako mag-isa. Para kati ng ilong ko para makauwi agad ako kasi nag-live ako kanina. Nung nag-live ako dumating si Jess, sabi ko isama mo na yung mga bata, tapos sabi ko mag-follow na lang tayo. And si Holly tsaka si Sophie nakikita ko nagtatakbuhan sila. Ayun sila, hindi ko alam kung makikita nyo. Yan silang dalawa, yan si Holly palapit sa akin. Sana siya. Oh, I didn't know you were gonna come. Hi. Are you cold? Nah. Alright, let's go. Have you eaten? Yeah. Have you eaten? Yeah. Dad? Yeah. Finish? Everyone ate. It's just on the bench with like steak. Okay, alright. Burgers, Alright. sausages. Alright. Tapos na sila dyan, tsaka yung mga batang kumain. Hi! Good! Ayan yung akin. Good morning guys. 9:41 the next day na to. Today is birthday ni Sak. So, pupunta ko ng Kohl's saglit para kunin ko yung mga dapat kong kunin. Kasi gusto niya mag-spaghetti. Wala akong spaghetti noodles. Pero meron akong beef mince. Kasi kung maalala niyo si Jan, bumili siya ng beef mince para sa aking spring rolls. Hindi ko yung nagawa. So, yun yung aking gagamitin. And also, bibili rin tayo ng fruits kasi nawala. Ubus na siya. And ano pa ba? Meron din si Kuyang pinapabili. So, punta ako ng Kohl's saglit. And also, meron pa ba akong chocolate dito para sa... Gusto rin kasi ni Sak magpagawa ng cake. Ayan, meron pa ako. Hi, Beb. Ayan. Yeah, okay. So, ito na tayo guys. Nakapark ako sa harapan.
Harap lang, ayan yung coast. Smiley Fritz. Please, thank you. So we have 4 slices. That's 12. Okay, that's it. Thank you. Yan, tapos na tayo mag-grocery. Bayad na tayo. Okay, tapos na tayo, guys. Okay.
Tapos na tayo guys. And kumuha rin pa akong chicken. Hopefully this time hindi natin ito maiwan dito. Cause I think I do